galit ako. Wala kaming ligo dito sa probinsya. So kayo, dadayo tayo sa ibang lugar. Ha? Malakas ang nilalang to. Alam nyo? Ginagawa mo. Ayan, dadayo pa kami sa ibang lugar. Para maligo. Ayan, ito yung mga taniman dito. Wow! Ayo, ito yung mga ibang nilalang nagtanim dito. Yan, nakaanin na sila. Ayan. Yan, maraming okra. Yun, nakikita nyo, iba yung mga nilalang yan. Matakot sa init. What? Ha, galit na ako sa dalawang yan. Anak tayong galon, ha? Para pag-uwi, meron tayong tubig. Ha? Galit ako dito sa planeta namin, walang tubig. Ha? Dadayo pa tayo sa ibang lugar. Ayan, may sapa na. So, dyan na lang siguro tayo maliligo. Init. Baka pag-uwi natin doon sa syudad, mukha na tayong kalabaw. Ayan. May nakikita na tayong kalabaw. Ginagawa mo. Tumitingin siya sa atin, parang galit. Parang galit siya, oh. Oh, tingnan niyo, oh. Galit siya. Paano masabi? Oh, tingnan, oh. Yan. Nandito na tayo sa may tubig. Makaligo na mga ibang nilalang dito. Ayan. Nandito na tayo. Itong dalawa, galit na galit ako. Wow! Ayan. Wow. Magandang nilalang to dito sa amin. Dito na tayo sa tubig. Yan, sobrang init. Kasi nasa gitna to ng langit. Oh, tingnan nyo. Oh, walang kahoy. Yan, so pagasul na to. What? Hey, what happened? Yan, pinaagas muna natin para mawala yung init. Ayan, may isang nilalang galing yan sa ibang planeta. Ayan, ano kayang nilalang yan? Hey! Ayan, bay, tapos na kaming maligo. Fresh na. Parang hindi na ako galit. Yan, pauwi na kami. So dadayo pa kami ng ilang kilometro, mga 4 kilometers para makauwi na. Ayan, mayroon ng kalabaw. What? Yung galit na kalabaw kanina. Ayan. Ayan. Oh, kita nyo. Galit sa atin. Hindi nakitingin. Ayan. Ayan, mayroon namang isa ng kalabaw dito. Ayan. Ayan. Daming kalabaw dito. Ayan. Ayan, yung magandang mga nilalang umuwi na. Nagpayong pa rin kasi takot sa init. Yan, nagdala tayo ng tubig, panginom. Kasi dito na tayo mabubuhay sa tubig. Oh yes, Daddy! Sobrang init. Baka pagdating namin sa bahay, mukhang kalabaw na kami. Ngayon, pupunta kami doon sa
ibang lugar na kung saan nanirahan yung kapatid ko na babae. Yun, manguha tayo na mangga at saka tambis. Ayan, bay, pakita ko muna sa inyo, bay, yung ano, tubigan namin. Yan, dito. What is that? Yan, Card spring. yun. Minsan dyan kami kumukuha ng tubig. Ayan. Oh, kita niyo? Kunti lang yung tubig. Kaya minsan dito kami niligo. Yung kapag malakas yung mga ulan, bumabaha, dumadami rin itong tubig kasi galing doon sa mountain. Yan. Yan. Uwi na tayo kasi malakas na yung init. Huh! Yan. Nakikita niyo ba? Maraming okra. Yan, pagkain na niyang magandang nilalang. Yan, may coconut. Yan. Sus. Parang abot lang natin. Oh, kita niyo? Marami okra. Oh. Oh. Okra. Sobrang init talaga dito sa probinsya. Ayan, bay, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Don't forget to share, ha, para happy ako. Kapag happy kayo, happy ako. I love you. Love you, love you, love you. Malapit na tayo. Ayan, nakabihis na yung magandang nilalang. Oh, maganda na siya. Oh, to. Ayan, oh. Yan, nangayay na siya. Oh, nama. Maganda na siya, oh. Oh. Uy, magandang nilalang. Uy, tumingin. Ito na yung mother ko na magandang nilalang to. Kahit nasa bukid, maputi pa rin. Oh. Wow!